Magandang araw mga kamaster. Break muna tayo doon sa ating pagbibigay ng updates sa loans at benefits ng mga DepEd personnel. Sapagkat sa episode na ito ay ibabahagi ko po sa inyo ang isang paraan kung paano makapag-multiply ng dalawang 2-digit numbers na may magkaparehong tens digit ng mas mabilis kaysa doon sa ating nakasanayan. Again, ang kondisyon po nito ay kailangan yung dalawang 2-digit numbers ay mayroong magkapareho na tens digit. At i-multiply natin sila kahit anong dalawang 2-digit numbers po as long as the same yung tens digit nila. Ito po rin ay applicable kapag sinasabi natin na find the square of any 2-digit numbers. So ganito po yan mga kamaster. Pero bago ang lahat mga kamaster, ang ating pamamaraan ay ating i-divide into 4 groups or 4 different techniques mga kamaster. Una, kapag ang ones digit ay 0. Pangalawa, kapag ang tens digit, ang ones digit sum ng dalawang ones digit is equal to 10. Pangatlo, kapag ang sum ng dalawang ones digit ay less than 10. At pang-apat, kapag ang sum naman ng dalawang ones digit ay more than 10. So simulan po natin sa first part. Itong una ay hindi na po ito sekreto. Alam na po natin itong lahat. Kapag ang ones digit ay 0 at nag-multiply ka ng dalawang 2-digit numbers na ang parehong ones digit ay 0, kailangan mo lang i-multiply yung kanilang tens digits. Tapos dagdagan mo ng dalawang 0. So for example dito, 70 times 70. So that is, pagkapareho ang ones digit na 0, kaya multiply mo lang yung 7 times 7, that is 49, dagdag mo ng dalawang 0, ang answer nun ay 4,900. Very basic mga kamaster. Sa group 2 naman tayo mga kamaster. This time, kailangan na ang sum ng dalawang ones digit is equal to 10. At again, dapat ay the same ang kanilang tens digit sa number. For example, ang number na 46 times 44. In this case mga kamaster, the same ang tens digit na 4. At ang sum ng dalawang ones digit na 6 at 4 ay equal to 10. Kung kaya, ang technique na ating gagawin mga kamaster ay ganito. Dagdagan ng 1 ang isang tens digit at i-multiply natin doon sa ating isa pang tens digit. At ang result nun ay magiging thousands at hundreds na place ng ating product. In this case, magiging 5 times 4 which is equal to 20. So yun yung first 2 digits ng ating product, 2 at 0. Next, yung dalawa namang ones digit ay ating i-multiply mga kamaster. So 6 times 4, that is 24. At yan ay ang ating idagdag doon sa ating naunang 2-digit numbers na product. Kung kaya, ang product ng 46 at 44 ay 2,024. Kapag ito ay ating i-apply doon sa find the square of a 2-digit number. For example is 85 squared. So, yung dalawang ones digit ay 5. Kung kaya ang sum nila ay 10. Ang mangyayari, dagdagan natin ng 1 ang isang 8. At i-multiply natin doon sa isang 8. Kung kaya 9 times 8, that is 72. Tapos, i-multiply natin yung dalawang ones digit na kapwa 5. 5 squared is 25. So, therefore, 85 squared is equal to 7,225. Itong natitirang dalawang groups mga kamaster ay medyo complicated. Pero ako'y naniniwala na mas madali pa rin ito kaysa doon sa usual natin na kasanayan yung long process ng multiplication. So, para sa group number 3, para naman sa mga 2-digit numbers na mayroong magkaparehong tens digit pero ang sum ng kanilang ones digit ay less than 10. So for example,
63 times 62. Ang example po na ito mga kamaster ay may parehong tens digit na 6 at ang sum ng kanilang dalawang ones digits ay less than 10 kasi nga 3 at 2. Ganito po yung magiging technique natin yan mga kapartner, kamaster. In this case, ganito ang mangyayari mga kamaster. I-multiply natin yung dalawang tens digit. So 6 times 6, that is 36. Yun ang magiging first 2 digit ng ating temporary product, 36. Ngayon, 3 times 2, that is equal to 6. Kung kaya, gawin natin yang 0, 6. Ang ating temporary product ngayon ay 3,606. Ngayon, mga master, ang mangyayari, dagdagan natin yan ng isang magic na number. So, ano yun? I-sum natin yung dalawang ones digit, na 3 at 2, which is equal to 5. At yan ay ating i-multiply sa tens value ng ating tens digit, which is 6. Kung kaya, 60. So, 5 times 60, that is 300. So, 3,606 plus 300, that is equal to 3,906. Therefore, 63 times 62 is equal to 3,906. Kapag naman, ito ay ating i-convert doon sa finding the square of any 2-digit numbers. For example, we have 42 squared. That is 42 times 42. Ang mangyayari mga kamaster ay ganun pa rin. So 4 times 4 is 16. 2 times 2 is 4. So magiging 1,604. Ngayon, ang ating dalawang ones digit ay parehong 2. Kung kaya ang sum nila ay 4. At yan ay ating i-multiply sa tens value ng 4 sa ating tens digit, which is 40. So 4 times 40 is 160. Kung kaya magiging 1,604 plus 160, which is 1,764. Therefore, 42 squared is equal to 1,764. Ang mga ito mga kamaster ay aking ibinahagi sa inyo dahil sa aking palagay ay mas madali ito kaysa doon sa ating nakasanayan. Ngunit nakadepende pa rin ito doon sa concerned person na siyang mag-solve ng multiplication na ito, kung saan ang mas madali para sa kanya, ang steps na ganito o yung usual na long multiplication. So, doon po tayo sa group number 4 kapag ang sum ng dalawang ones digit ay more than 10. So, for example, 53 times 59. So, ang dalawang ones digit po ay may sum na 12, which is more than 10. So, ganito mangyayari mga kamaster. Dagdagan natin ng 1 yung isang tens digit at i-multiply natin doon sa isa pang tens digit. Kung kaya magiging 6 times 5. So, yun po ay 30. Tapos, i-multiply rin natin yung dalawang ones digit. So, 3 times 9 is 27. So, yung temporary product natin ngayon, mga kamaster, ay 3,027. Ngayon, yung sum ng dalawang 2-digit numbers ay 12. Disregard natin yung 1 mga kamaster. Minus 10 na tayo. Doon din na tayo sa 2. So, yung 2 ay ganun pa rin. I-multiply natin doon sa tens value ng ating tens digit, which is 5 o kaya 50. So, 2 times 50, that is 100. So, 3,027 plus 100, that is equal to 3,127. Kung kaya, pag sinabi mong 53 times 59, that is equal to 3,127. So, next example tayo mga kamaster. We have 76 squared or 76 times 76. This time, yung sum ng dalawang 2-digit numbers ay more than 10. Dahil 6 plus 6 ay 12 pa rin. So, more than 10. Ganun pa rin mangyayari mga kamaster. Dagdagan natin ng 1 yung ating tens digit at i-multiply sa isang tens digit. Kung kaya, magiging 8 times 7, which is 56. Now, we have dalawang
dalawang ones digit na 6. So 6 squared, that is 36. Yung temporary product natin ay 5,636. Ngayon, since yung sum ng dalawang ones digit ay 12, so disregard ang 1, 2 na lang. 2 multiplied natin doon sa ating tens value ng ating tens digit na 7, so which is 70. So 2 times 70 is 140. Kung kaya 5,636 plus 140, the result is 5,776. Kung kaya 76 squared is equal to 5,776. Again, inuulit ko mga kamaster, ibinahagi ko ito sa inyo dahil maaaring may iilan sa inyo na parang nakikita niyang mas madali ang prosesong ito. Pero kapag mas mapadali at mas komportable kayo doon sa usual na process ng long multiplication, wala namang problema yon mga kamaster. Ito po kasi ang second episode ng Matheknik tutorial na aking handog dito po sa MasterJet YouTube channel. Pwede nyo pong i-check yung nauunang episode ng Matheknik at iba pang mga episodes ng MasterJet Math Tutorial. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana meron kayong kaunting kaalamang natutunan sa episode na ito. Ito po si MasterJet. Keep safe everyone.